Ito na. Ito na ang katapusan ko. Goodbye, Mr. President. Naku, ang hirap dito sa gubat. Walang signal. Hindi ka pa makatawag, makapag-call, hindi ka rin makapag-text. Dito, wifi. Mahina pa yung connection dito. Oh, ano naman itong nangyari na to? Malapit ng December. Dito sa wifi, wala rin connection. Nako, talaga loko-loko talaga itong wifi na to. Wifi uyab, wifi kaon. Mas mabuti, magpakamatay na lang ako. Oh no! A few moments later. Itong tali na to, mas maganda siguro ito. Tingnan ko kung matigas ba. Ito na. Ito na ang katapusan ko. Oh no! Goodbye, Mr. President. Pare, huwag mong subukan yan. Sino ka ba? Ako ang Good Angel. Huwag mong subukan yan, pare. Masisira ang buhay mo. Kana paghikog. Kaya ko'y masundo ni mo. Sino ka rin ba? Ako? Ako may kanang salan ko ni God. Nandautan pa nga pan. Injil. Ila ka nag-injil? Di ko alam yan. Huwag kang maniwala dyan, pare. Luko-luko yan. Katulad mo. Katulad ko? Oh, Luko-luko ka rin ba? Haha. Ano? Dili ko loko-loko. Pwede injil ni. huwag kang maniwala dyan. Isa siyang mahinang nilalang. Sino ba talaga ang paniwalaan ko sa inyong dalawa? Ako, pare. Ayaw gito anak niya. Diri na ko kay ako'y masundo ni mo. At to sa San Pedro Manari ta dito. Sino ba talaga ang tiniwalaan ko sa inyong dalawa? Ano, magpagkamatay na ako? Kana mo na imong anging buhaton. Tabangan ti pa ka kanidili ni mao to ni. Na Malalim pala ang problema mo, pare. Oo, pare, malalim. Mas mabuti pa, pare. Ituloy mo na. Oh, joke, pare, joke. Bukas, pare. Bigyan kita ng 10 jowa. 10 jowa, pare? Ano? Sigurado ba yan, pare? Ano, okay ba yan, pare? Okay yun. Hindi na ako magpagkamatay. Basta bukas. Bukas, pare, bibigyan kita. Oo, Basta huwag ka lang maniwala dyan, pare. pagkadugaya ni mo maghitog. Kakamatay na. Ay! Ay, wag. Pare. Oh, buhay pa ka? Buhay pa rin, buhay pa.